So ayun, good morning guys. Ito na naman tayo, nagbabalik. Good morning, good afternoon sa inyong lahat. O magandang gabi. Guys, pupunta ngayon tayo dun sa Posorobio kasi may i-charity ride tayo na bata na mayroong bone cancer. So nag-usap-usap kaming magkakagrupo na kung pwedeng So ayun, good morning guys. Ito na naman tayo, nagbabalik. Good morning, good afternoon sa inyong lahat. O magandang gabi. Guys, pupunta ngayon tayo dun sa Posorobio kasi may i-charity ride tayo na bata na mayroong bone cancer. So nag-usap-usap kaming magkakagrupo na kung pwedeng mag-charity sa kanya. So pumayag naman yung grupo natin. So maraming salamat sa mga kagrupo ko sa CLP, Corolla Lovers Philippines, Pangasinan chapter. Guys, abangan po natin yung pag-charity natin. So nandito ako ngayon sa sa paradahan ng Ordaneta. Hintayin lang natin si Pops Roelio. Makikisabay na lang daw siya sa akin. Kasama ko din si Mrs. ang asawa ko. Yun. Ayun, nagpapalot lang si Mrs. saglit. Yan sa
Pap. Champion na, overall. Oh. Nakachamba. Ay, baliling. Baka lapit namin karton to yun. Okay mo. May kabel mo kayo, lapit na. Granite. Ang kabel mo. May kabel mo sa atin eh. Atin eh, jitilaw. Kata nyo nga baka mang 20 mga labas sa kanina. Baka hindi mo ito kasi tayo. May kapil 20 na kasi nakapag di ba? Ano ba guys? Diba guys? Kanan? Kontan. Jengay. Yung tundan. Maliwat. Maliwat. Ano pa iba? Park tawang pag sigir na dyan pag park ano dyan magic Saklangan. Good ba kaya mo po niya ka pa. Pag kayo kami nagkan na eh. Dadado ko mag di daw ginayagan kami ng munisipyo. Sa kambalo. Payawatan nga eh. Pwede natin yan kay mamaan. Kay mamaan. Next project. Representative din na tayo mo pa. OTJ tsaka rider. TJ tsaka rider. Rider. Sige. Nagpicture. Picture taking sa Facebook yun. Pero distancing lang tayo para hindi tayo masita. Huwag yung upusan. Pwedeng pwede tanggalin natin yung mask kasi sa picture po yun yung ginagawa po namin. Tanggalin lang pero dapat ibaba niyo lang pa, ibaba niyo lang. Siyempre picture lang. Oo, para i-update po natin. Bilim bro. Bilim. Agtaw. Sabi mo tagtagan niya. Datang magas mo bro. Boys. Kasama sa Normal. Papasok na tawagan mo ako ulit yung riders. Sa kanya. yung asawa niya ang pumanaw na. Condolence po mga Condolence po. nakikiramay po. Ay nakikiramay po kami. Pops. Sa grupo namin ng mga owner, maraming salamat po. Eh po na, condolence po. condolence po. Sana po nasa good health po kayo lagi. Nagabayan kayo ng Panginoon Diyos. Salamat po. Salamat. Salamat po na. Bro. Guys, may bro magkain fraternity na. Sino